So yung mga kaparing Jason yun, time check natin 6:03. Ulam namin ngayong gabi labong, tawagin sa Bicol ay puwag, labong. Pinapakuluan muna tapos gagataan. Bali lulutuin muna siya dito sa tubig, papakuluan para malambot, tapos gagataan na siya. Sarap. Pinangawa ni Papa kanina. Ayun, natluto na siya. Bali tatanggalin ko na dito sa kawali. Papatuloyin tayo sa hugasan ng tubig. Patuloyin natin dito. Dito. Yan. Tanggalin ko dyan. Amoy! Ito na. Hindi ko na nabidyoan. Walang naghawak eh. Bali pinatulo ng tubig. Tapos uhugasan to. Sito na di ugasan ma? Sito na? Ugasan natin. Okay. Gripo namin dito. Op. Tapos natapon. Pugaan? Kaya ito balde. Tapos pinipigaan ko. Siyempre, di mawawala yung pampasarap. Tanglad. Lemongrass. Ayan. Sinaing. Kakasalang pa lang. Si mama magluluto. At yun, nahugasan ko na. Sa mga mahilig niyan, labong. Pero iba yung pagkaluto niyan kumpara sa mga binibili sa kantin. Kasi yung iba, tulad dyan sa Maynila, yung mga nagluluto dyan, ay pinapakuluan muna nila ng ano. Dito, gata. Talagang pure na gata. Mas masarap. Tapos yung mga niluluto dyan sa ano, sa mga kantin ay ano, matagal na yun na pinakuluan. Kumbaga maputi na siya. Makikita mo po yung labong pagbago tulad nito. Hindi siya gaanong maputi, parang namumula-mula pa siya. Hindi dilaw-dilaw. Pag matagal na itong in-stock kasi binababad na ito sa tubig, kasi may gamot niya nilalagay. Pwede masira. Ito medyo mapula-pula. Yan, bago yan. Talagang bagong kuha yan ni Papa kanina. Sarap niya. At ito sa loob, lubi-lubi ilalagay gulay. Kapatid ko nagko-video. Nako yan. Kaabdan na naka-split. Yan, dalawang nyug. Ang tamang pag ano niyan, pagluto ng labong, hindi yung may nakita ko niya nagluto, daming sabaw. Bubuloy. Gulo mo isip ko, iyo. Gulo mo isip ko. Si mama yung ano yan, veterans. Nagbuhay ko. Unang piga.
sinaing. Pangilang gabi na namin dito? Pangatlo? Ang pangatlong gabi na namin dito. Mas maano kasi dito kasi maraming nakakain yung asawa ko. Kasi pumayat, grabe yung binagsakan ng katawan eh. Kaya sabi ko dito muna kami sa bahay kasi marami kami dito, mga kapatid ko. Tapos yun, nalilibang siya. Kaya yun, hindi mo napapasok talaga para maan mo natin siya yung ano. Kasi may sakit siyempre, malibang-libang muna natin. So dapat pag dumating na yung araw na opera niya, dapat ano, malakas yung resistensya niya. Hindi yung ganyan yung katawan, payat. Ma, ano, may kanta ko. Ano, may kanta ko na kami dyan. Wala, ako nagulat siya naman ang kanin mo. Kanda Sari? Ano ko kantaon? Sari? Santiago on. Tingnan niyo, iba rin nagkara balik-balik. Wala na. Yung sinaing, si Papa naman yung ano yan. Bigas baga pa. Bigas. Kulang yung tubig. Amoyan maso ano? 1.7 isang sako. Ano na? Ay, ito yung mga question mo. Kadudo. Sabay ka? May alangan man. At ayan kasi, yan pagluto niyan. Di ba dito na yung gata? Ilalagay na siya kagad. Di pa kumukulo. Ako bibira nito. Aalis si mama kasi magkakanta yung kapatid ko. Kakanta. Luto nga yun na dati. Ito sa mga susunod. Diyan may ano na siya, gulay na kasama. Do. Takpan muna natin para di mapasukan ng ano. Kasi pinapaluto pa yung sinaing. Alright? At ayan, siyempre, bago sumabak ng kanta yung kapatid ko, bago malis dito sa bahay, ano muna, warm up. Ayan, warm up. Sinong nakita? Sino ang kulay na maliw? Sino mapalad? Sinong matawag? At ayan, Ang pagsilid na haway natin yung nagawa pa kami ng lubi-lubi sa gilid. Fresh na gulay, napakasarap. isang pamilya. Sino? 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 Baliw! Ngunit kung tayo ay makatulad sabay, ang may kamay siyang higit na sinong nakita?
Sino? Nabaliw! Sino? Nahangal! Bayaran ko man, luto naman ito na ano eh. Luto naman baga, ito ah. Pakulit ko tayo na. Oo. Ba't mo? Pati nga di ka. Dawa. Maraming gulay, mas masarap. Alright. Yung pinakang advantage dito sa probinsya talaga eh. Kasi dito, makakatiin ka ng mga gulay na fresh gulay. Alright? Dalin? Magkano doon dito na? Ano gabi? Oo. Practice muna. Oh, ay malapit na maluto. Sarap. Lubi-lubi. Ayan na, at mga susuotin ni inaasan ni mama. Kasama ko nandyan. Ma, yo. Kain. Sorry, manan. Dadan. Ya! Ya! Gasa! Ya! Gasa! Nabagay ba ko yan? Nagkukuba ko. Naka yung tumbler mo, baby. Oh. Mamaya ka na lang uminom pagkatapos kumain. Para din mo. Rice na. Rice. Ano na. Nagmagno din eh. Hmm? Sir, nag-ulan? Ganun pa ma? Hmm. Successful. Magkita rin na ito. Dahil pa na ko na. Kaya parang sinahanap ko. Okay, Domingo na naman. Tuklap? Naalatan ako. Yung alat. Ano yung alat?
Ano yung Ulutin ano? mo lang eh. Lain. Ulutin mo lang. Ay, kukumarap ka na kaon ka babae. Para organize, Jason. Short. Amuhin ka pa tayo ng pagsisingan sa mukbang. Tubak ko na. Mukbang.